Hello, what's up, what's up? It's a beautiful day. Good morning sa lahat. Grabe. Ito na yung new normal. Oh, by the way, papunta akong office ngayon. So, sa vlog na to, tungkol ito sa first day back to office since ECQ. So, ngayon lang ulit ako nakabalik ng office since March, yung ECQ, unang ECQ or unang araw ng ECQ. May banggaan. May banggaan nga. Bumangga. Shit. What's up, EDSA? Tagal-tagal ko din hindi nakabalik dito. Parang nangangapa ulit ako sa daanan. Galing pa akong south actually. Galing Cavite. So bound to Manila. Tagal-tagal din, 6 months akong 6 months kaming naka work from home. Tapos ngayon balik na kami sa office. So kailangan na kami physically doon sa office namin. So tignan natin kung ano ang difference ng work natin from work from home to office. So yun, nakakapanibago gaya ng sabi ko kanina. Kasi lahat naka face mask, makikita mo kahit nasa loob ng kotse. Pero sa dami ng tao, ganun pa rin eh. I mean, despite nung pandemic, compare dati, matao pa rin. So nakakapanibago sa place na to, wala nang estudyante. Dito na ako mga sir. Time in lang ako. Be right back. So ayun, dito na ako sa office. Welcome back. After 6 months, nakabalik din. So yun, wala naman nagbago dito. Ano pa rin. Aside from my soul, 11:37 na. Malapit na mag-lunch. Kainan blues.
Yeah. There goes a sight from my soul. Uwi na. Ano na, sir? A sight So ayun na nga mga pre, kalalabas ko lang galing office. Ayun. Parehas lang naman yung ginagawa ko from yung work from home and on-prem. Sana naman sa ganitong pandemya yung kaya mag work from home, sana ay work from home pa rin. Oh well, wala naman akong magagawa, nasa management yan. Sa akin lang naman, para lang na maiwasan yung mga tao sa office. Gusto ko yung daan dito sa park na to ang smooth kasi ng spalto. I think it's all angels just walk by. There goes a sight from my soul. Ay, ang itim ng ulap. Sana di ako abutan ng ulan. Tindi ng traffic dun sa may Las Piñas. Ginabi tuloy tayo. May tawag pa. Kung masagot, bilang natin ng pasalubong si Mrs. Matagal dalawang order po. Okay po. Yun lang. Next video for the payment. Thank you. Matagal-tagal pa to So, selfie muna. Alright. Pwede sir. Thank you po, ingat po. Okay. Susunod ulit. Till next time. Sana supportahan nyo ka mga pare. Sana mag-subscribe kayo. Please like and subscribe. And hit that bell button. Alright. Babush! There goes a Ang dilim! Hahahay! there goes a sight. There goes a sight.